Okay, so sa mga nakapanood nung preparing yung line art for toning or coloring, ngayon naman ay mag-prep na ako for actual toning. May nagtanong sa comment section about bakit ko ginawang gray yung background. Ang dahilan kaya ko siya ginawang gray ay dahil pinipik ko muna as white lahat nung foreground figures bago ko siya i-tone. So, para gawin yon, gagawa ako ng bagong layer. Lagay natin na ano siya, i-label natin yung mga layers natin para alam natin. Foreground white. Okay. Ilagay natin sa ilalim ng line art natin. Ayan, pangalanan din natin ang line art natin. Tapos pangalanan natin yung borders. At pangalanan natin yung black frames natin. So balik tayo sa foreground white. Dalawang paraan ang pwede natin meron tayong mga ilang paraan para mag-select para gawin natin ang puti, ang selection na puti para sa ating mga foreground characters. Ang isa sa madalas kong ginagamit ay ang pen tool. Letter P ang shortcut niya. Ayan. Pag pinggagawa ka ng nodes, pag di mo pinakawalan yung right click mo, ma-manipulate mo siya like this. Tapos pag bitaw mo, set na siya. Make your other. So, select lang natin following all the black lines. Kagandahan nitong pen tool is kahit wala kang tablet ay mas easily mo ma-manipulate ang iyong selection. Ang flat itong ginagawa ko is considered din flatting for coloring. Yung iba ini-skip to sa toning part, pero mas prefer ko kasi mag-render ng may solid akong shapes and selections na magagamit. So, just a little bit more and we can have our first selection done. Kung may mga katanungan kayo, feel free to comment sa video. I try to answer everything. Well, yeah, I can answer everything kasi konti lang naman kayo yung nanonood ng mga videos ko. So, ini-encourage ko kayo na baka may gusto kayong itanong. Kung hindi ko alam yung sagot, makakapagtanong ako sa ilan sa mas maalam sa akin. So, yan. Natapos na natin yung ating path selection. What you do now is you left click. Sa left click merong we will make a selection. Ayan, makikita nyo dun sa pop up na lumabas
paki-uncheck yung anti-alias. Ang pag anti-alias yung inyong selection, para siyang bitmap, meaning solid yung colors niya at ayan. Tapos fill natin. So that we go to edit, fill, tapos use white. Okay. So bakit siya naka-anti-alias kanina? Ito, pakita ko sa inyo. So pag nung tinanggal natin yung line art, katulad nung bitmap na black line art, may staircasing siyang ganyan. Tapos pag gumamit tayo ulit ng magic wand, pag sinelect natin siya, selected lahat. Pakita natin pag hindi siya naka anti-alias. Pag anti-alias siya, ganito yung itsura niya. Makikita nyo na ayun, no? meron tayo ulit na mga parang ghost-like na mga less gray areas here, at hindi solid yung object na nandun sa layer nyo. So undo ulit natin yan, ipakita natin ulit, balik natin sa pagiging path siya, make selection, remove yung anti-alias, new selection, tapos fill, white, yan. Okay, so meron na tayong isang puting selection. So gagawin natin yan sa lahat. Isa pang way, so na-discuss ko yung paggamit ng pen tool. Isa pang way para mag-select ay pwede naman natin gamitin ay ang lasso tool. Ito ang lasso tool. Ito, ayan. Usually, ang ginagamit kong lasso tool ay itong polygonal lasso tool. Meron tatlong klase niyan, yung magnetic lasso tool, yung polygonal, tsaka yung simpleng lasso tool. Yung simpleng lasso tool, kailangan mong mas madali siyang gamitin kung may tablet ka. Pag right click mo, wag mong bibitawan, at you go follow yung black line as much as possible as you can, like that. Yan. Mas gusto ko yung polygonal lasso tool kasi pag pwede mong bitawan yung right click, tapos nagsistay siya kung saan siya huling nag-click on. Ayan. Tapos i-close mo lang. Para i-close, press C. Or double click mo yung right click mo. Ayan. Tapos pag naglalaso tool ka, merong pag press mo yung alt button nyo, makikita nyo magiging minus. Magkakaroon ng minus symbol yung lasso tool cursor mo. Ibig sabihin yan, pag nag-select ka, mababawasan yung selection mo. Ngayon, pag shift naman ang pinress nyo, ayan, lalabas naman yung addition symbol. Ibig sabihin naman yan, madadagdagan yung existing na selection mo. So, para i-select lahat yung bagay na yan, so na-select na natin yung braso, press natin ulit yung shift para lumabas yung addition symbol, at i-select na natin ang buong figure.
May iba na mas prefer ito kaysa dun sa path, yung pen tool process, kasi mas mabilis daw ito. Ang masasabi ko lang is preference lang naman lahat ito. So kung saan ka mas komportable, yun ang gamitin mo. Ang problem ko with lasso tool is pag minsan meron glitch tong PC ko na bigla na lang nagsasara yung selection ko. So halimbawa nasa gitna ako ng pag-select, tapos medyo irregular shaped yung siniselect ko, bigla na lang siyang magsasara at kailangan ko siyang either ulitin or maraming iba pang selection na magaganap. Itong part ng process na to ay isa sa pinaka-tedious na part. Ito yung pagsiselect, at alam ko karamihan, ayan, katulad niyan, nawala. Ayan, select na. So ganun tayo ulit. Fill. Ang ano pala niyan, ang ating shortcut para mag-fill ay Alt backspace para sa foreground, Shift, Control Alt, ayan. Okay. Ganun din, kung mag-fill pala kayo, kung maggagamitin nyo pala yung tawag dito, itong lasso or polygonal lasso tool, make sure din na naka off yung anti-alias nyo, para katulad nung kanina pag nag fill, solid ulit, solid pa rin yung ating mga selection. Kung makikita nyo, itong part na to, ayan, meron siyang yung parang hindi solid na part, kasi ang ginamit natin dyan kanina ay yung polygonal lasso tool ko na hindi naka-off yung anti-alias. So pag may ganyang mga problema, pwede naman natin gawin dyan is make a selection, ayan, para lang maging solid yung line yan. Tapos using yung magic wand naman natin na naka-off din yung anti-alias, press Alt para magkaroon nung what you call this, minus symbol, para ma-subtract natin itong part na to. Tapos just fill it with white. Ayan, nawala na yung soft areas na yon. Ayan, medyo na-preview ko na yung isa pa nating ginagamit na technique para mag-select ng objects. So yung isa namang mas mabilis, lalo na kung solid yung line art nyo, ay combo ng, well, pwede rin naman kasing ang gawin niyo is magic wand, tapos dun sa loob nung gusto nyong selection, click nyo lang. Ang ayaw ko dito kasi, ayan, ang ginagawa ko is pag ganyan yung pag gantong technique yung ginagawa ko, pumupunta ako ng selection, tapos i-modify ko, ini-expand ko at least 5. Ayan, so tapos saka ako mag-fill ng white.
Pero hindi may iwasan dyan na magkaroon ng mga open spaces or mga space na hindi nakulayan ng puti. Ang gusto ko solid yung lahat ng white ko. So ang ginagawa ko para maiwasan yun ay combo ng magic wand at ng polygonal lasso tool. So select ko yung labas ng line art. All white. Tapos gamit yung lasso tool itong magic wand tool, set ko yung na sample all layers para mabasa din niya yung line art. Kasi pag hindi, ang mababasa niya lang is yung layer kung nasaan ka. So ayan, so set niya, mababasa niya yung line art. Tapos control pressing alt, select ko yung labas. Tapos yung sa select ulit, modify, ko-contract ko naman siya. Siguro mga 2. Depende kung gaano kanipis yung linya that you're working with. Kulang. Pero ako na rin yan. Sige. Tapos, fill ko na siya ng white. Tapos, hindi katulad kanina, wala na siyang butas. Okay. So, bakit ko pinipick yung talon tayo saglit into renders. Bakit ko pinipick yung white at bakit yung buong shape kaagad? Kasi pag napick ko na yung white, tapos meron ka ng objects na ganyan, pwede ka na mag-render. Pwede mo na siyang renderan kaagad. Ngayon, iba't ibang techniques ang ginagamit ng ating mga professionals. Ang isa kong parang technique na ginagamit, which is yung usually kong ginagamit, ay kinokopya ko tong foreground whites. Tapos pati sineset ko yung ito, i-lock mo yung transparent pixels niya. Ano yung ibig sabihin na nakalock yung transparent pixels niya? I-off ko muna tong iba. Pakita ko sa inyo. So ito yung white, diba? Pag naka-lock itong transparent pixels nyo, tapos gusto nyo siyang, for example, ayan, lagyan natin, gusto nyo kulayan yung pants ng ibang shade. So, kahit hindi nyo na siya i-select na buo, as in select yung katulad na ginawa natin na coloring within the lines, kahit select lang natin yon, tapos fill natin ulit, fill foreground color naman, yun lang yung tatamaan, yun lang yung part na makukulayan. So pwede mong pwede na kayong mag set ng pwede nyo nang i-pick yung ibang parts nung drawing, tapos pwede nyo nang palitan yung values nya ng iba. Okay, so para sa mga local indie creators natin, rule of thumb ko, pag gumagamit lang ako ng grayscales for printing sa digital printing, usually hindi ako lumalagpas ng 50% gray.
50% gray. Makikita nyo naman sa swatches nyo. Ayan. Ito yung 50% gray. So, yung first few swatches from white to 50% gray, dun lang ako nagpipick. Yun ay dahil dati sa mga powder Xerox, pag doon kayo nagpa-print, pag lumagpas kayo ng 50% gray, black na yung rehistro niya. Pero sa technology naman ngayon, pag nagpa-digital print ka, kahit medyo malapit na sa black yung pinili nyong grade nung gray, napiprint naman ng maayos. So, yung buhok ay yung bandana pa pala. Ayan. Ibang kulay din yung bandana. Tapos yan, pag ima-magic wand ko na lang para hindi ko na i-select to ulit itong gray na to. Tanggalin nyo lang yung sample layers, tapos i-click nyo yung gray na yon, at automatic na iiwasan niya na yung gray na yon. Pick tayo ulit ng ibang shade ng gray, at ayan. So kung makikita nyo, ayan, yung foreground whites natin ay meron ng values ng gray. Usually okay na yan, okay na siya na yun lang yung kumbaga tonal value nung artwork. Pero usually ang ginagawa ko is dinadagdagan ko siya ng shadows. So para gawin yun, di ba kanina kinopya ko tong foreground whites ko, gagawin ko siyang shades. Tapos ilalak ko ulit yung kanyang transparent pixels, at gagawin ko siyang 35% gray. Okay, 35% gray. Papalitan ko din yung kanyang blending options. Ito yung blending options into multiply. So nakita nyo, minultiply niya yung 35% gray over dun sa foreground colors or foreground whites mo. Tapos ngayon, isi-shape ko ngayon yung shadows niya. Ginagawa ko nun is gumagamit ako nitong layer mask. Okay. Dalawang paraan yan kung paano maglagay ng shadows. Pwedeng dark to light. Ito dark to light. Or kung gusto, so kung dark to light, ganito gagawin natin. So, gamit ulit yung pen tool. Select tayo. Gawa tayong selection. Ang siniselect natin is yung magiging light parts ng shading. So, yan. So, yan. Select make selection. Pero this time, since hindi na siya for selection purposes yung ating gagawin, at mas gusto ko na smoother yung ating shading, at ibabalik natin yung pagiging anti-alias niya. Okay. So, make sure na pag nagka-cut kayo ng mga light parts nyo, nandun kayo sa shade, dun sa layer mask. Tapos, fill nyo lang ng fill black. Ayan. So, ngayon,
may light parts na siya, diba? Gawin lang natin ulit hanggang magawa na natin lahat. So ang ilaw natin is nanggagaling kunyari sa taas. So ang shadows natin ay nasa ilalim. Ayusin natin yung ating selections. I-close ng tama. Okay. Tapos fill natin ulit, or ang ano natin, shortcut control backspace para i-fill ng black. So black, which is our background color. Let's continue selecting and cutting. Ayan. So ngayon, may value na siya. Diba? Yun yung adding tones, adding shades from dark to light. Pwede nyo rin naman siyang gawin. Ulitin natin yung process. So, kinopya ko to ulit. Tapos, gawin natin ulit yung 35% na gray. Fill nyo ng 35% gray. Multiply, lagyan natin ng layer mask, tapos sa halip na white siya, fill natin yung layer mask nyo, gawin na ng black. Fill black. Okay. So pag light to dark naman, ang selection natin naman ngayon ay yung mga dark parts naman na isi-select natin. Merong mga kanya-kanyang preference ulit to. So may mas nadadalian sa mag shade ng light to dark, may nadadalian sa dark to light. Make selection. Ayan. Ngayon, since ang ginagamit natin pa rin is yung layer mask vector, yung layer mask pa rin yung ginagamit natin. Fill naman, pero sa lip na black, white yung gagamitin natin. Ayan. See? So yan, depende sa inyo. Ngayon, may magtatanong, bakit ako gumagamit ng layer mask instead of just na diretso dun sa foreground whites ko. Usually ang sagot dyan is pag naka-layer mask ka kasi brush tool, usually yung ginagamit ko pag nag-edit ako using brush is either a hard round, yung normal lang na brushes, or yung airbrush pen opacity flow. Kasi I'm just using a mouse right now. So nandun ako sa layer mask. Tapos naisip ko, itong selection na to doesn't look right, or gusto kong i-edit. So pwedeng mag-select ka lang ulit. Ngayon pag nag-shade ka, diba, sa gusto niya balik niya yung anti-aliasing niya. So yan. So fill mo ulit lang siya ng white. So bumabalik. Tapos pag black yung ginamit mo, nabuburahan. Pag white,
pwede mo siyang i-fill ulit. Tapos yun ito yung isa pang way, pwede mong gamitin yung mouse mo or yung pen tab mo to fill it with, ayan, okay. Tapos pag ayaw mo yung ginawa mo, pwede mong burahin ulit. Tapos nandun lang siya. Pwede kang tuloy-tuloy lang. Diba? So yun yung dahilan kung ba't ako gumagamit ng layer mask. So para pag nagkamali ako, madali ko maayos. Okay? So doon ko muna siguro puputulin. Tips and tricks. Gusto nyo siguro yung parang ang dating nung inyong dots ba, parang sipatone ganyan. Ito na yung last na sabihin ko today. So para gawing parang sipatone yan, yung shading nyo, punta kayo sa punta kayo dun sa layer na gusto nyong gawing parang sipatone. Tapos sa halip na kiklik nyo to, para ang gagalawin nyo is yung mismo layer. Kiklik nyo tong layer mask para ang gagalawin nyo is yung layer mask. So click ulit nyo yung layer. Ayan, ito yung grays na ginawa natin, 35% gray. Tapos punta kayo ng pixelate. Tapos meron dong filter, punta kayong pixelate, meron dong color halftone. Laging yung max radius nyo is divisible by 2. Tapos gawin 4 pala yung pinakamalit. Basta divisible by 2 dapat. Tapos yung sa lahat ng channels gawin yung 45 degrees. Tapos i-okay nyo lang. Ayan, di ba? Naging tone na siya. Mukha na siyang manga. Hindi natin ang nangyari dun sa ibang parts. Okay? Sige. Sana may natutunan kayo sa video na to. If you have questions, like I said, paki-comment na lang. I hope may nanonood pa rin kayo. I hope di kayo magsawa. Sana mag-subscribe kayo sa channel ko. Sana ay share nyo na rin kung tingin nyo nakakatulong. At yun lang. Salamat ulit.